these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Vice President Sara Duterte bumisita sa Abra. Full face-to-face class tuloy na sa Nobyembre. Kaso ng COVID-19 posibleng tumaas ngayong bare months. Bulacan Airport handa nang magbukas para sa commercial flights. Ika-12 Tamawan International Arts Festival dinagsa. At Pinay umanap bilang king sa kakatapos na Miss Saigon 2022 sa Guam. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam amiyanan a Luzon. Narito na ang mga may init at bagong mga balita. Inaasahan ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa panunumbalik ng face-to-face class sa bansa sa darating na Nobyembre. Magbabalita mula Bangad Abra, Ren de Guzman. Isang linggo bago ang face-to-face class sa Nobyembre, Happy Teacher's Day! sama-sama sa pagtatapos ng National Teacher's Day sa Abra, ang 2,544 na guro mula sa iba't ibang panig ng bansa. Maliban pa yan sa mga gurong matyagang tumutok online. 2, 1, wala pa rin talaga napakaswerte naman ng mga audience sa atin! Nagmistulang maagang Christmas party ang programa. Ang premyo, laptop, motorsiklo, gift check, cash prize na abot sa 100,000 at isang bagong sasakyan. 100,000 pesos! Game na game naman sa selfie si DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte kasama ang mga guro. Ang atin pong mga guro ay ating mga dangal ng bayan and dapat po natin bigyan ng importansya ang kanilang role sa ating nation building. So grateful ma'am kasi binigyan tayo ng pansin ng mga taga-Abra ng BP natin na sa kabila ng mga naranasan natin na mga pandemya, yung mga kalamidad, ganyan, tayo yung binigyan ng pansin or focus sa araw na ito. And we are blessed talaga. Secretary Duterte ang panauhing pandangal pero hindi nasunod ang programa. Sa halip, si First Lady Liza Araneta Marcos ang nagbigay ng mensahe. To all the teachers out there, please know that we all recognize your hard work and all the sacrifices you have made to make the art of learning possible. Please, thank you po. Excuse me sir, Ma'am Sarah. Hindi naman nakaligtas ang kalihim sa pang-uusisa ng media tungkol sa kontrobersyal na 150 million confidential fund ng DepEd para sa taong 2023. Kamakailan lang, hiniling ni Senator Pia Cayetano na ipaliwanag ng pangalawang Pangulo kung paano gagastusin ang 150 million peso confidential fund. Ayon naman kay Albay 1st District Representative Edsel Lagman, magiging ugat lang daw ng korupsyon ang ipinanunukalang pondo. Yes, already answered ang confidential funds during the
budget hearings sa House of Representatives and sa Senate. 710.6 billion pesos ang proposed budget ng DepEd ngayong taon. Paniniyak ni Vice President Duterte, gamit ang pondo, walang mapapabaya ang guro at eskwelahan. We will apportion the meager resources that we have, the budget that we have right now. Meron kaming standardization para mapaniguro na equal yung distribution ng resources sa mga nangangailangan. Project na ginawa ko doon sa Davao City nung ako ay mayor ng Davao City. Mamaya po i-explain ko sa inyo kung ano po yung pagbabago. Ayon kay VP Sara, asahan ng maraming estudyante at mga guro ang tatamaan ng COVID-19 sa panunumbalik ng face-to-face class. Mula sa Bangged Abra, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinag-iingat ngayon ang publiko sa posibleng pagtaas ng kaso ng COVID-19 ngayong bare months. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Ngayong maluwag na ang mga restriksyon sa COVID-19, kinuha na itong pagkakataon ng pamilya ni Grace na mamasyal sa lungsod ng Baguio. Because nga galing ako sa labas, so parang gintreat ko lang yung mga kapatid ko para makaikot-ikot din. Sunod ay tutungo sila sa Vegan Ilocos Sur. Bilang mga turista, ingat pa rin sila sa pamamasyal. After this, we're planning to go to vegan. Yeah, like that, vegan, and then back to Manila. Naman, magiging aware tayo palagi sa na mag-wear ng mask at saka yung hand sanitizer. Tapos, at saka mag-follow tayo na kung ano yung mga patakaran nila sa yung patakaran nila sa every place na pupuntahan natin. Yun. Sa pagpasok ng bare months, pinapayuhan ng Department of Health ang lahat na mag-ingat pa rin sa banta ng COVID-19. Ito'y dahil hindi pa rin bumababa sa halos 2,000 ang naitatalang kaso ng COVID-19 kada araw sa bansa. Wave natin, it's already longer than what we expected. Initially, we expected a 2-month wave due to Omicron BA4 and BA5 dahil 2 months lang tumagal sa South Africa. So nagsimula more or less around June, July to August. So dapat naka 2 months na tayo. Pero hindi pa tayo nasa peak eh. So it's taking longer. To answer the second question first, right now it's looking like it will last up to 4 or 5 months, well into the bare months. Pero yung Piliin din umano ang mga aktibidad na gagawin ngayong holiday season. Lagi po sana ay magdoble ng pag-iingat. Lagi po natin titignan kung ang sitwasyon ay nararapat para tayo magkaroon ng mga ganitong activities, and always remember the safety protocols na meron tayo para po hindi na dumami pa ang magkakasakit ngayong Paskong darating. But gusto lang ho natin magpaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho, padating na po ang Kapaskuhan. At dito na po tayo nagkakaroon ng mga parties, nagkakaroon tayo ng mga group activities, company outings because of the celebration of Christmas. Sa rehiyon ng Cordillera, patuloy pa rin ang pagbabakunang laban sa COVID-19. Ayon sa Department of Health Cordillera, mas pinapalakas pa nila ang vaccination campaign sa probinsya ng Ifugao at Benguet na may mababa pa rin vaccination rate. Patuloy din ang agresibong kampanya ng pamahalaang lungsod sa pagbabakuna. So we are targeting different areas like schools, market, workplace, terminals, place of worship. So yung mga yon. So that's what we're doing right now. Oh yeah, tuloy-tuloy lang ang ating pagbabakuna. Actually, we have a fixed site at the SM. Yan, Malcolm Square, araw-araw yan. At saka yung mga mobile vaccination natin, mobile vaccination teams in the different health centers. Nagbabarangay din sila, nag-home vaccination din sila. So, tuloy-tuloy yan. We will continue doing that. Kahapon lamang ay may naitalang 1,347 na bagong kaso sa buong bansa. Sa Cordillera, 1,236,096 na individual na ang fully vaccinated at 414,068 nito ay meron ng booster o additional dose.
Kahapon naman ay may 15 bagong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Baguio. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dahil sa patuloy pa rin na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, hinihikayat ngayon ng lokal na pamahalaan ang pagbabakuna sa mga senior citizen. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Maagang pumila ang 21 magulang na si Lola Deli sa isang libreng medical mission sa Baguio City. Oo, nagpa-check up ng mata at saka yung astro, ano ba yan? Kung may sakit ako sa bones, yon, salaming, ayan. Malabo na rin kasi ang kanyang paningin, kaya una niyang pinatingin ang kanyang mga mata. Masaya ako at nabigyan ako ng hindi na ako magagastos ng yung salaming para mabigyan tayo ng protection sa ating katawan, pamumuhay. Kasabay ng medical mission ang pagdiriwang ngayong linggo ng taunang Elderly Filipino Week. Kaya nagtipon-tipon muli ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga organisasyon upang ipaalala ang mga benepisyo na natatanggap ng mga senior citizens. As you are one of the most privileged sector in society, you were able to influence the government for the benefits that you are enjoying now, such as the expanded benefits for the senior citizens, the monthly stipends for indigent senior citizens. You are always given the priority in lives. Tuloy-tuloy din ang pagpapakita ng suporta ng iba't ibang stakeholders sa mga senior citizens. Ilan sa mga aktibidad na hatid nila sa mga senior citizen ay ang bone density screening test, blood sugar test, free dental check-up, free medicine at vision screening. SM Cares is all about supporting communities and our programs for senior citizens aligned with the Elderly Filipino Week 2022 theme, Resilience in Nation Building. In the spirit of inclusion, these activities are specially designed to teach our elderly and PWD on how to be equipped for and respond to different types of calamities. Our resilience efforts focus on holistic well-being, enabling our lolos and lolas to be healthier, stronger, and happier. Isa rin sa hikayat para sa mga senior citizen ngayong araw ay ang pagpapabakuna. Ayon sa Center for Disease and Control, malaki ang tsansang mahawa ang mga individual na edad 50 pataas ng COVID-19 pag hindi bakunado. Gusto natin na naiiwasan natin yung iba't ibang sakit, particularly yung COVID-19, di ba? Kaya napakahalaga na tayo ay makiisa rin sa panawagan ng ating gobyerno na tayo ay magpabakuna. Kaya kami ngayon nandito kami mula sa Department of Health ay nananawagan sa bawat isang senior citizen na nandito ngayon na kumbaga magpabakuna na. And this is basically one of the programs ng ating gobyerno. And we have provided a budget for all Filipinos who will undergo ito pong vaccination. Libre po naman po ito. Kasama po sa budget natin ng 2022 at budget po natin under Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Ilang pong bilyon yan. Kaya kailangan tayo po yung magbabakuna, kundi sayang po yung ginastos natin na galing sa ating mga buwis. Kaya patuloy na pinapaalalahanan ang mga senior citizens na magtungo sa mga malapit na vaccination sites. Ang Elderly Filipino Week ay ipinagdiriwang tuwing unang linggo ng Oktubre. Pinagtibay ito ng Proclamation No. 470 na nilagdaan ng luming presidenteng si Fidel V. Ramos taong 1994. Ang selebrasyong ito ay upang gunitain ang mga kontribusyon ng mga senior citizens sa ating bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dinaluhan ng iba't ibang mga alagad ng sining at mga kalahok ang pagsisimula ng 12th Tamawan International Arts Festival. Ating alamin yan sa report ni Ann Nemenzo. Angat ang
ang pagiging malikhain ng iba't ibang alagad ng sining sa pagsisimula ng 12th Tamawan International Arts Festival sa Tamawan Village. This one, our team is Hapit Di Amod. And then this one is all about wisdom in shapes and colors and forms. So this one is like we are focusing on, our heritage. With our legacy or with our heritage, there's wisdom that is always being passed on. And this one is in celebration of that. Isa sa mga nakilahok ngayong taon ang visual artist na si Richard mula pa sa Bicol. Hindi alintana ni Richard ang layo makalahok lang sa pagdiriwang. This is my first time to be invited in this kind of art gallery or art festival, and it is such an honor because ang visual artist namang si Greg mula Pangasinan hindi rin nag-atubiling dumalo. Pangalawang beses ko na to dito sa Tamawan. Tapos nung sumasali din ako sa mga competition, mga shell, ganun. Pero highlight ng pagdiriwang ngayong taon ang jewelry making na ngayon lang isinagawa. a creative person po, parang it is our responsibility to how to be creative in doing this kind of jewelry po. And it is parang challenging po sa amin, which it would enhance my creativity and opportunity to explore myself on the creative field of arts po. Accessories, we are very fond of our necklaces, our beaded works. So this one, for this jewelry workshop, is like I am imparting my heritage as I'm Gaddang, I'm part Gaddang, and we love beads. So here I am trying to introduce this love for beads, these intricacies, even with our weaving. So that is how I am able to medyo pag gumawa ka ng design, masyado matagal lang kasi pag natuyo, hindi nyo na may print. Kinagigiliwan din ng ilang mga grupo ng estudyante ang monoprint. It's a very different thing when you say, when you watch it on YouTube or kumbaga, it's a video, pero pag actual talaga nandun ka, ginagawa mo yung strokes, everything, talaga makukuha mo, parang experiential siya. It's something na you would remember. Materials. Pinaka-materials na talaga, glass or pero ang ginagamit namin yung plexiglass para mas safe siya, saka hindi mas matibay. Yan. So second na pinaka yung din, textile paint na ordinary. Doon muna sa glass, gagawa ka muna ng base mo, tapos nagawa mo na yung base na black. Saka doon ka na gagawa ng design mo doon sa na yun. So parang painting lang pero gagawa ka muna ng base mo. Tapos pag natapos na yun ipiprint mo na sa tissue. Isang seminar rin ang isinagawa upang mapaalalahanan ang mga artist tungkol sa copyright sa paglikha ng mga obra. Taon-taon na idinaraos ang Tamawan International Arts Festival para sa pagpapaunlad ng kultura gamit ang sining at malikhaing gawa. Philosophy when it comes to art. For me, art enthusiasts, there has to be an appreciation for arts. And artists, I believe, are vassals of culture. It's artists who commemorate events, it's artists who raise awareness, it's artists who create discussion, it's artists who also promote our humanity. Magtatagal ang pagdiriwang simula ngayong araw hanggang sa ika-9 ng Oktubre. Kaya, inaasahan pa ang pagdagsa ng mga lalahok sa festival mula sa iba't ibang parte ng bansa bago ito magtapos. Anne Menzo para sa Luzon Headlines. Susunod, Luwakan Airport, handa nang magbukas ng commercial flights. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return
return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. Inanunsyo ngayong araw ng Civil Aviation Authority at ng Pamahalang Lungsod ng Baguio ang pagbabalik muli ng commercial flights ng Luwakan Airport sa 2023. Narito ang report. Nagsama-sama ang mga kawani ng Civil Aviation Authority of the Philippines, Pamahalang Lungsod ng Baguio, mga stakeholders at Philippine Airlines para sa isang pagpupulong. Hangad nila, tuluyan ng buksan sa commercial flights ang Luwakan Airport. Very positive yung development at sigurado na, narinig nyo naman siguro kanina na talagang mid-December yun ang target natin for the launching, for the reopening. Kaya talagang fast track na attack. No less than the CAAP chair, yung top management niya, including yung top management ng Philippine Airport at ng Philippine Airlines are here sa atin para talagang sigurado na to. Sa pagpupulong, tinalakay ang safety issue ng airport pagdating sa guidelines ng CAAP. Ayon sa CAAP, kailangang tanggalin ang ilang harang malapit sa airport na natuklasan sa Visual Flight Rules Test sa paliparan. Isa sa mga problema ay ang mga matatayog na pine tree sa palibot ng paliparan. Hiniling din ng CAAP ang tuluyang pagsasara ng runway sa trapiko at sa publiko. To start to conduct an obstacle survey to identify those obstacles that has been mentioned in the report. But unfortunately, nakita ko yung trees na sinasabi are majority are pine trees. Tiniyak naman ng Pamahalang Lungsod ang clearing sa mga nasabing obstacles at seguridad sa runway. Dahil sa kumpletong plano ng CAAP at ng Pamahalang Lungsod, isa sa mga interesado sa pagbubukas ng paliparan ang Philippine Airlines. We're looking at 3 to 4 times as soon as we are given the go signal by, of course, our regulators.
like these that are usually the same. In terms of the schedule, we're looking at a departure from Cebu at 9:20, arrival here at 11:20. So you can have breakfast in Cebu and lunch in Baguio. Target ng PAL na buksan ang flights mula Cebu, Iloilo, Davao at iba pang lugar sa Visayas at Mindanao. Malaki din ang potensyal ng paliparan sa paghikayat ng mga international tourist na bumisita sa lungsod. Ayon sa Philippine Airlines, kakayanin ng kanilang mga bagong henerasyon na mga eroplano ang runway ng Luacan Airport na halos 1.8 kilometers ang haba. So, lahat ito, i-consolidate natin lahat ng mga requirements nila within the week para next week talagang tayo kung ano yung task natin, ano yung role natin as local government, ma-implement natin para sigurado tayo na parallel tayo sa mga efforts ng ating partners, Philippine Airlines at CAAP. Sa pangalawang linggo ng Disyembre, target na matapos ang rehabilitation ng runway at sa Disyembre o sa Enero, formal na bubuksan ang commercial flights. Nagbigay na ang Department of Transportation ng 50 million pesos para sa rehabilitasyon at pagbubukas ng paliparan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinahangaan ngayon sa Tarlac City ang gurong dating beautician na ngayon ay naghahatid ng libreng pagtuturo sa mga bata. Alamin yan sa kwento ni Jody David. Sabado ay pinupuntahan ni Teacher Edgar ang mga bata sa Barangay 7 Calzada, Tarlac City. Dito dala niya ang trolley na naglalaman ng mga kagamitan sa pag-aaral ng mga bata mula grade 1 hanggang grade 4. Ma'am, sa labas po ng school, pinupuntahan po namin yung isang lugar na kung saan pwede kami magturo yung sa ilalim po ng kawayan, doon po kami nagtuturo. At the same time, ma'am, meron din po kaming parang kubo na ngayon doon po kami nagtuturo. Na kung saan, ma'am, yung mga bata doon sila nakatira. Doon po. Isa si Edgar sa mga volunteer teachers sa Sepong Calzada, Panampunan Elementary School. Sa Riverside po kasi kami naka-assign, ma'am. Kasi yung Panampunan po, kasi malawak po yun. Merong mga Riverside. Kaya siguro po yung mga bata naiiwan po. Kaya yung gumawa po yung principal ng Sepong Calzada para po mapunan yung pagkukulang o yung kulang ng mga bata. Lalo na po sa pagbabasa, sa literacy, and sa sa language, sa wika po, sa pagbabasa. Bago siya maging guro, naging beautician muna ito sa kanilang lugar kung saan naging tulay niya upang makapag-aral at maging ganap na guro. Inspirasyon niya sa kanyang pagiging guro ang pagbabahagi nito ng kanyang karanasan sa kanyang mga estudyante. Ma'am, nabalitaan ko po na nangangailangan sila ng volunteer teacher. Wala pong dalawang salita po, nag-yes po ako. Yun nga, ma'am, gusto ko rin po yung may experience kung paano magturo sa mga bata, lalo na po sa mga ganung sitwasyon. At gusto ko rin pong i-share sa kanila kung ano yung naranasan ko na pwedeng makatulong po sa kanila. Lalo na po, dati ma'am, tambay ako, as in, wala, tambay lang po ako. Na-motivate po ako na mag-aral para maging estudyante. Tapos nung naging estudyante po ako, inursip ko po yung pangarap ko para maging teacher. Ngayong ganap na siyang guro, laking galak ang kanyang nararamdaman tuwing nakikita ang mga batang natuturuan. Ma'am, super masaya kasi ma'am. Yun nga yung natatanggap ko din na ma'am, yung pasasalamat din ng mga bata. Pag nakikita mo meron silang natutunan, super saya ko ma'am. At at the same time, ma'am, di ko po iniisip yung pera, yung sahod, di ko man iniisip yun. Iniisip ko po, ma'am, kung paano po sila turuan at tulungan. Kahit walang sahod, hindi alintana ni Teacher Edgar ang hirap mapuntahan lang ang mga bata saan mang sulok ng kanilang bayan. Ngayong Teacher's Month, ay taus-pusong pagpupugay ang inaalay sa mga gurong kagaya ni Teacher Edgar na nagsasakripisyo para makapaghandog ng kaalaman sa mga batang kanyang natuturuan. Jody David para sa Luzon Headlines. Nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology ang isang dating construction worker. Sa kabila ng hirap ng buhay, nakapagtapos siya dahil sa kanyang pagiging working student. Magbabalita, Yeda Joyce Rodil. Pangalawa sa 4 na
magkakapatid si Michael. Dahil sa hirap ng buhay, hirap makapasok sa paaralan si Michael. Kaya napilitan itong mamasukan sa iba't ibang trabaho. Isa na rito ang pagiging construction worker. Yung construction po, ma'am, pagko-construction po. Bali, nung high school, ma'am, sumasama-sama lang po ako, ma'am, as labor po. Pag may mga kakilala po akong mga nangungontrata, ma'am, then tuloy-tuloy yun, ma'am, hanggang nung nag-senior high school po ako, construction pa rin po, ma'am. Tila nagbunga naman ang pagsisikap nito sa pagiging valedictorian nito noong senior high school. Mula sa pagiging construction worker, ipinagpatuloy ni Michael ang kanyang pag-aaral. Nang siya'y nagkolehiyo, namasukan naman siya bilang tagapintura ng mga pader at waiter. Yung construction po, ma'am, pagko-construction po. Bali, nung high school, ma'am, sumasama-sama lang po ako, ma'am, as labor po. Pag may mga kakilala po akong mga nangungontrata, ma'am, then tuloy-tuloy yun, ma'am, hanggang nung nag-senior high school po ako, construction pa rin po, ma'am. Mahirap man, isinisingit niya ang kanyang pagtatrabaho tuwing siya ay may mga bakanting schedule sa eskwela. Pinalad din itong makakuha ng scholarship mula sa pamahalaan. Pero kahit anong pagsisikap, naging tampulan si Michael ng tukso at pangungutya dahil sa estado nito sa buhay. Pero hindi siya nagpatinag at ginamit niya ang mga ito upang lalo pang magpursige. Para sa akin po, ang naging inspirasyon ko is yung mga tao din na nasa paligid ko na pinaka number one po sila na kumbaga ang term po is number one basher ng buhay ko, ma'am, kasi para sa akin po, ma'am, parang tinake as opportunity kong gawing gasolina yung pang-hate nila sa akin, yung although sa bawat pangungutya nila, ma'am, ganun, ginagawa ko yung best ko. At noong ika-30 ng Agosto, napatunayan ni Michael na napagtagumpayan na niya ang mga pagsubok sa buhay. Nagtapos si Michael ng Bachelor of Science in Information Technology sa Pangasinan State University sa Lingayen, Pangasinan. Kung ano man yung ginagawa nila ngayon, ma'am, tuloy-tuloy lang nila, sipagan lang nila, ma'am, tiyagaan lang po nila dahil kung ano man yung ginagawa nila ngayon, parang magiging gasolina nila yun or magiging inspiration nila yun para abutin pa yung mga pangarap na gusto nilang maabot. Magagamit nila yun para maging matatag din sa buhay, man, tapos maging inspirasyon din po sa iba. Kahit nagtapos na ito sa pag-aaral, binabalik-balikan pa rin niyang pagpipintura habang naghahanap na ito ng mga trabahong mapapasukan. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. Balik tayo sa labor at mga bangko. At ang isa pang doktrina na lumabas ngayong last week of August, yung non-disclosure of past employment is not a ground for dismissal. So again, there is an employee sa bank who was hired by a bank in Makati, and as a account specialist, and na-discover ng bangko that previously empleyado pala siya ng isang rural bank sa probinsya. However, and unfortunately, yung employee did not disclose na siya ay dating empleyado ng isang rural bank. At yung bank sa Makati could have probably let that away. Kaso, aside from being an employee of that rural bank, meron siyang case na pinagsuspetsahan siya ng embezzlement of funds of that rural bank. Because of this, again, the bank terminated the employee on the ground of non-disclosure of past employment. Again, dito sa ating Korte Suprema, and makikita natin yung pro-labor stance ng ating Korte Suprema, ang sabi nila, this is just a minor offense which does not merit dismissal from employment. At ang sabi nila, kumbaga, pwede ring sabihin nakalimutan lang na isulat yung kanyang past employment. Although, ang sabi ng Korte Suprema, masyadong harsh ang pagpataw ng penalty which is dismissal from the bank. Sabi ng Korte Suprema, ang penalty must be commensurate
with the offense involved as well as the degree of participation in the offense. At gaya nga ng sabi ng Supreme Court, yung leniency towards labor, the labor sector, is now being observed by the Supreme Court. So, ang nangyayari dito, in case of doubt, you rule in favor against management. And unfortunately dito, although meron order of reinstatement yung bank employee, sinabi ng Korte Suprema dahil may lamat na ang kanilang relasyon, wag na siyang bumalik doon sa bangko, bayaran na lang yung separation pay, 13-month pay, back wages, etc. para hindi na magsama uli yung terminated employee with the bank that terminated her. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Pinay gumanap bilang king sa kakatapos na Miss Saigon 2022 sa Guam. Ang detalye, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng foggy at spray. Tatapusan ko na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Kaya mo lang sa Pau! Sa beauty ng batang 90s, parang natin ang imahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At sa balitang showbiz, gumanap bilang Kim na pangunahing karakter sa Miss Saigon 2022 sa Guam ang isang Pinay singer. Kung sino siya, kilalanin sa kwento ni Taj Rosales. Sampung taong gulang pa lamang nang pinasok ni Cara ang mundo ng teatro. Nakitaan siya ng potensyal sa pagteteatro ng kanyang mga magulang. Kaya agad siyang ipinasok sa musical theater class. Anya, isang Broadway musical ang napanood niya na siyang nagtulak sa kanya sa pagteteatro. So I think the very start with musical theater for me was when I watched the movie Annie, and I was really obsessed with the song Tomorrow, and I would keep singing it all the time. So my parents decided to sign me up for musical theater classes. Nito lamang Marso, sinubok ni Cara na mag-audition sa Miss Saigon Guam 2022. Sa kabutihang palad, natanggap siya upang gampanan ang pangunahing karakter na si Kim. So
we decided to take the chance and we both submitted our videos to World Theater Productions. And a few months later, I got a call back for the role of Kim. It was in person in Manila, and we would be performing in front of the director, Sir Jojo Urquijo. So I went for the callback and I sang the songs. And then a few weeks later, I got the email saying that I was accepted in the production. Hindi makapaniwala si Cara na magagampanan niya ang isa sa pinakamalaking papel sa isang kilalang Broadway musical. Kaya naman, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang magampanan ito ng buong puso. Dagdag pa niya, hindi ito nahirapan sa kanyang role. I think Kim and I are similar in a lot of ways. We're both shy and timid, and we both look awkward when we dance. But I think the biggest thing that I share with Kim is how big of a dreamer she is, how she hopes against hope, no matter how bleak the situation might look. I think it's this relentless optimism that ultimately got her through many of the tragedies that came her way. Sa kanyang pagganap bilang Kim, marami siyang karanasan na hindi niya malilimutan. Kaya naman pagkatapos ng Miss Saigon 2022, mas nakatulong ang kanyang karakter sa pagbubukas ng oportunidad sa mundo ng teatro. And I, moon, joined by the gods of fortune, midnight and high noon. Taj Rosales para sa Luzon Headlines. We have At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel